Japan pala. Alright guys, today's the day. So ngayon, pupunta na naman tayo. Pabalik tayo ng Japan. In a long-lost dream, it's where I'll find you. With the wind blowing through your hair, whispering to my ear. I'm with my new friend Stephanie. Hi. So we're gonna fly 6 hours going to Japan. It's 6. Bet. Starbucks. Okay. So I guess we're gonna see each other again. Actually, ngayon lang kami nagkakilala, but I think she's cute. Come with me, 'cause there's no one else like you. It was so cold. I didn't expect this. It's nice to meet you, Stephanie. I hope we can meet again soon. Paglapag ko sa airport, hindi ko na alam kung magkikita pa ba kami ulit ni Steph. Nauna na siya. Kasama ko rin pala sa adventure na to si Royce. At may imimit kaming iba pang mga kaibigan. Grabe, sobrang namiss ko tong Japan dahil ilang buwan na rin ang lumipas simula nang napunta ako rito. Sir, good morning! What's up? Okay, so meron daw dito kainan, masarap daw to. Hindi ko maintindihan kung ano to, pero pasok tayo. Kumain na muna kami. At ang purpose nga pala ng pagpunta namin dito ay upang masaksihan ang cherry blossom season at para damhin na rin ang huling mga araw ng winter. Totoong bulaklak ba to? Wow, ganda. Wow! Buong street, puro sakura tree lang. Hindi pa full bloom ang mga sakura tree dito, pero grabe ang gaganda nila since first time ko rin makakita nito. Sobrang ganda dito, men. Kahit yung mga kalapati dito, sobrang chill lang. Ganito ka-chill at ganito kaganda sa Japan. At ito siguro yung nakalimutan ko ipakita sa inyo dahil last time puro akong horror at explorations. Dumating na rin si Christian. Welcome to Japan. Welcome to Japan. So nagpahinga muna kami ng onte at pagtapos, kumuha na kami ng aming sasakyan. Dahil bukas, magsisimula na ang aming road trip. Travel the world Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero may usok na bibig namin. Alright, so at the moment, paalis na kami dito. Papunta na kami sa, hindi ko alam kung saan yun eh, pero onsen, Ganma. So, yeah, dadrive muna ako. 2 hours away, 2 hours of dive, and let's go. long as I'm with you. Naliligaw na kami, guys! Memories fade in sunshine. Grabe to, pre. As in legit na naligaw kami and we took the long way. Hindi ko na alam kung ano na to. Pero maya-maya lang, ito na ang hinahanap namin. Guys, may snow! May snow! Oh my God! For the first time ko makakita ng snow, bro! Oh, nilabas tayo, pre! Bro! Ito mo ulan ngayon, laban na! Down to the floor. Pre! Namumugay ako, pre! Namumugay ako sa snow! Magpatawan tayo na snow, man! Snow na, pre. Travel the world. Tara, pre. Sarap sa snow! First time ko talaga makakita ng snow. Bakit, Liz? Liz, ako na ako dito. Thank you, Lord! Melting na, guys, yung snow. At maya-maya, may nakita na naman kaming mga snow, kaya huminto na naman kami. Guys, nakakatawa, guys! Let's go! Ready na ako magkalagnat, pre. Para lang dito, man. Yung forest ko to. Arigatou gozaimasu! Arigatou gozaimasu! Guys, sorry ng photoshoot namin. Guys, ganito ako dedicated, guys. Tignan yung camera ko, basang-basa na, oh. Para sa picture namin ni King.
Solid, di ba, pre? Solid, bro. Sana huwag kami sipunin. Meron ditong isang tao na punong-puno pa ng snow at nakaka-amaze kasi sa movie ko lang to nakikita. Guys, dito sa village na to, nag-i-snow pa rin. Puting-puti pa rin yung yung paligid. Tingnan nyo naman yan. Wow. Guys, so banda rito, out of nowhere, bigla kami nakakita ng ghost town. Yo, ayun ang nakalagay cabin. Ikot mo, pasok ka dito. Abandon namin. Abandon niya, bro. At bigla kami nakakita ng mga abandonadong cabin. Abandon, bro, sira-sira yung ghost town na niya. Oh, ghost town na. Ghost town na, bro. Sinubukan namin tingnan kung meron pa ba sa dulo. Di pa pwede yan, pre. Palayan yan. Palayan yan. Malalaglag tayo dyan. Napakaraming cabin ng mga naririto at halos lahat wala ng tao. Tabi po. Ganun creepy. Pinalabutan nga, bro. Hindi ko lang po nakuha ng camera, pre. Tingnan mo yung gitna. Wait lang, medyo naghahalo na yung feeling ko ngayon. Na-amaze ako na natatakot ako nung gusto kong pasukin na parang ayaw ko. Pero ayun guys, ito yung ghost town, man. Abandoned snow. Hindi siya ghost town eh. Abandoned mansions. Tapos sobrang kapal ng mga snow, pre. Ito. Wow. Guys! Oh my goodness! Grabe yung fog! Napakakapal ng fog kaya nag-focus na muna ako sa pagdadrive. Hanggang sa maya-maya lang, nakarating na rin kami sa aming tutuluyan. Nandito na kami! Guys, nandito na kami! Yeah. So guys, nandito na kami. Sobrang cozy dito. So sarap guys kasi may heater yung buong bahay. Sabay-sabay na muna kaming kumain. At nagpahinga na rin muna kami pagtapos. Dahil bukas, itatry namin ang lahat ng activities na pwedeng magawa sa lugar na to. I don't know where I've been. I don't know where I'm going. So ngayon mag-onsen kami yung nakakubot-ubot tapos hot spring. Mamaya mag-ski kami. Tignan natin yung tapang ko. Lahat to first time ko. Welcome to my first time. First time ko makakita ng snow. First time kong mag-onsen. First time ko rin mag-ski. If ever matutuloy kami mag-ski. Okay, so nakita niyo yung factory na yan. Aha. Yan. So yung factory na yan, it turns out, it's a neutralizing factory. So usually, di ba pag nakarit tayo ng factory, parang toxic waste and shit. That factory, what it does is the opposite. It cleans the water. Oh shit. It cleans everything here. So dati, patay daw yung river dito. Pero dahil sa factory na yan, nalinis na yung tubig. At ngayon, may mga isda na siya ulit. Pumasok na kami. And as usual, bawal mag-video sa loob. Pero ano nga ba yung onsen? Onsen, tradition siya sa Japan na basically as a hot spring kayo tapos sabay-sabay kayong maliligo ng nakahubad. Okay, so tapos na yung onsen namin. Kumain na muna kami and now we're on the way to the ski resort. I don't know where I've been. I don't know where I'm going. Alright guys, so nandito na kami guys sa ski resort. Pero pagpasok namin sa counter, unfortunately, Breaking news, magsasarado na. 4 na, tapos hanggang 4:30 lang. So babalikan na lang namin bukas. pero since nandito na kami, in-enjoy na lang rin namin. Leave us all behind. I don't know if I'll ever make it out alive. I could turn back now and leave us all behind. I don't know if I'll ever get out. Aray. Monday morning blues. I open my eyes. So, palis na kami dito sa bahay na tinutuloy namin. And ngayon, mag-ski kami. Di natuloy kahapon, pero eto na yun, guys! Everything is beautiful Tuesday afternoon. I'm calling you Alright home. guys, good morning. It's ski
Okay? Sana walang mangyaring masama. Pero let's go! Nandito na tayo! Let's go! So nag-ready na kami, nag-ayos na kami ng mga susutin at yung pangarap ko ng bata, andito na. Under the skies so blue, Oh, so fun! I found my piece of heaven. Spending my days with you. You are my piece of heaven. Wednesday, Thursday, Friday, life is a bliss. Waking up with you in my arms, I've got it all. Nothing's amiss. Everything is beautiful. Sunday morning snooze with breakfast in bed, and I listen to the song in my head. How do you stop this? Sings How do you stop this? you and the things that you do, 'cause you're everything. Under the skies so blue, I found my piece of heaven. Spending my days with you. You are my piece of heaven. Okay guys, so ngayon naman, ang ina-try namin itong gondola. First time ko rin ito masakyan. Ano ba dito? Diyan nakaano ka? Kaya pareho lang ka. Kaya tinatanong yung mic ko dun sa Under the skies so blue, I found my piece of heaven. Spending my days with you. You are my piece of heaven. Spending my days with you. You are my piece of heaven. You are my piece of heaven. Yeah, you are my piece of heaven. Grabe, solid yung experience na yun. Kailangan namin tumigil kasi tignan nyo guys. Sobrang lala na ng fog. Kung mag-ski pa kami, hindi na namin makita. Baka may mahulog kami sa bangin. Ayan. Diba? Ang hirap na pre. So kaya guys, alis na kami. Papunta na kami ng Mount Fuji kasi hindi na kami makakapag-snowboarding. So wala na kami makita. Kailangan na namin magmadali dahil malayo-layo rin ang aming biyahe. Mga 2 oras, samahan pa ng lamig ng panahon, pero nakaka-enjoy tapos parang hindi ko ramdam yung pagod. Guys, bumaba kami kasi may nakitang abandoned na bahay. Halatang matagal na tong abandonado kasi yung lock kinakalawang na. Ayun, meron pa dun. Meron pa dun mga cabin. Babalikan namin to guys. Cabin in the woods. Maybe pagtapos ng winter. Isang diretsyong kalsada na punong-puno ng mga abandonadong cabin ang aming nadaanan. Gusto ko tong mabalikan dahil curious ako sa kung anong nangyari dito kung paano siya naabandona. Sobrang weird kasi kaliwat kanan nakakita kami ng mga abandoned houses. So ang iniisip ko ngayon is bumalik dito sa Japan after nitong winter season para hindi sobrang lamig. Pupuntahan namin itong mga ghost town dito. Mga iba pang abandoned sa west side. And tingnan natin kung kaya natin mag-jump sa Korea. Kung napanood nyo na guys yung Cabin in the Woods or Wrong Turn, ganun yung vibes niya. Inabutan na kami ng dilim sa daan papuntang Kawaguchi ko. Hindi ko na na-videohan yung lahat dahil pagod din ako at nakatulog na ako sa biyahe. Alright guys, so ayayin ko tong tropa ko na to. Yo bro,
I found an abandoned cabin in the woods, bro, in Gunma Prefecture in Japan. Okay. But Yeah, dude. Let's do it. Let's do it. That's good that you're finding places though. I think it's also your first time. It's like a cabin in the woods, bro. Like all cabins. There's hotels. Yeah. There's some gasoline station. There's some houses inside the forest, and it's all abandoned. Yeah. Don't film them without me, bro. You know I'm down for any adventure with you. So Okay. let's do it. Okay. Sounds cool. Sounds cool. Let's do a road trip from Tokyo all the way to the other side of the country. That was sick. I'm down. Okay, take care, and I'll see you on Monday. So yeah, enjoyin muna natin yung mga scenery ngayon dahil sa mga susunod na linggo, puro malulupit na ulit yung i-upload natin because I'm trying to reach 3 million subscriber before 2024 ends. So, let's go. Wow. Ang ganda ng drone shot, di ba? Yan dapat yung view namin ngayon. Kaso lang, tignan nyo naman to. Nababalutan ng ulap. Tapos yung drone shot na yan, nung nakarampa yan, nung unang punta ko. Awit. Pero ayun guys, anyways, mapunta namin ng Tokyo ngayon. Kailangan namin bumalik kasi bukas palis na ako. So, ayun. Tara, biyahe na naman. Pambira, wala akong makitang Mount Fuji. Mount Po lang. Walang G. Ayun, palya lang oh. This is my last day here in Japan. Tapos lipad na ulit ako papuntang Taiwan. Masasabi ko sigurong this is now my favorite vlog. Kung napansin nyo, last upload ko is reminiscing how I started. Yung vlog na nag-message ako sa future na ako nung nagsisimula pa lang. Ngayon, nandyan ka na. Kahit anong mangyari sa'yo ngayong 500,000 subscribers ka na. Be humble, mas malayo pa yung mararating mo. Laging paa sa baba, mata sa taas. And I'm so happy. Kasi like what the old Zark told me, nandyan ka na. Pero para sa akin, oo, malayo na. Pero malayo pa. Sobrang dami kong natutunan sa vlog na to. Nasa pagsubok ng mga bagay-bagay, enjoyin mo lang. Kasama yung pagkadapa sa adventure ng buhay. Kasamang mapagod. Pero pag in-enjoy mo, hindi mo mararamdaman na tapos na pala. Mabilis ang oras lalo kapag hindi mo binabantayan. Kaya siguraduhin mong bawat segundong umaandar sa kamay ng orasan may naidudulot ito sa iyong kasiyahan. Maikli lang ang buhay. That's why lagi ko ring sinasabi, enjoy every moment of your life. Always stay safe and always remember, alam niyo na yan, be limitless.